So mayroon po ngayong inilabas na impormasyon itong Israel na kung saan itong kanilang kalaban na Hezbollah e nabisto mga sangkay na sa kote nila itong mga malalawak na pasilidad kung saan dun daw nakaimbak yung mga ginto at maging ang bulto-bultong pera. Mandaigdigang balita tayo ngayon mga sangkay. Kung ikaw ay isang solid sangkay, mag-comment ka po sa ibaba ng hashtag solid sangkay. Kasama po ang inyong mga lokasyon o inyong mga lugar saan man dako kayo naruroon ngayon. At magandang oras po sa inyong lahat guys. Ito, pag-uusapan po natin itong tumitinding digmaan mga sangkay dyan sa Middle East. Ito ngayon po ay Israel at Hezbollah ng Lebanon. Ngayon mga sangkay, ang dami pong mga malalalim na impormasyon ang nalalaman po natin. Pag-usapan muna natin yan, pero bago tayo magtuloy-tuloy, pakisubscribe po muna yung ating YouTube channel. About 1.31 million subscribers na po tayo dito sa YouTube. Kung ikaw ay hindi po nakakapag-subscribe, ano pang hinihintay mo? Click the subscribe down below, click the bell, and click all. Sa mga nanonood naman po sa Facebook, i-follow nyo po yung ating Facebook page. Alright guys, interesting topic mga sangka ito. Ayan po, Israel unveils Hezbollah bunkers. Sabi po dito, housing millions of dollars in cash and gold in Lebanon. Matindi ito mga sangkay. Ayan po ang lokasyon. Ito daw po ay bunkers ng cash and gold. Ito mga sangkay, kapanipaniwala itong mga impormasyon ngayon na inilalabas ng Israel kasi nga po, masyado pong dekalibre ang kanilang mga ano dito, mga ginagamit na technology para ma-detect mga sangkay yung kanilang mga kalaban at kung ano pa mga impormasyon. At ito po ay isa sa maraming mga impormasyon na nade-detect po ngayon ng bansang Israel. Yan po yung Hezbollah, mga sangkay. Ayan po. Itong pera daw po ay ginagamit para mag-finance sa mga isinasagawang hindi magaganda laban po sa Israel ng grupong ito, mga sangkay. Grabe, no? Ito, sa mga naglalaro ng COD, yung Code M. Ayan po. Familiar na familiar sa inyo kung ano ito mga sangkay. The Israeli Air Force carried out a series of precise strikes on these Hezbollah financial strongholds. One of our main targets last night was an underground vault with millions of dollars in cash and gold. Grabe. Kasi nakaraan mga sangkay, nakaroon po ng matinding pag-atake ang Israel. At ito po mga lugar ang tinarget. Actually, inano na po sila dito, kinall out po mismo ang Israel ng itong United Nations. Kinall out po sila dahil hindi daw maganda yung kanilang ginawa. Pero may rason dito ang Israel. Ayon po sa kanila, ito yung mga lugar kung kaya't nagagawa po nila yung mga ganitong klaseng kalokohan dyan sa Middle East. And I don't know saan ito nanggaling. It may be from Iran or saan pa man mga sangkay. Pero nakakagulat na ganun daw po karami itong mga ginto at pera na mayroon dyan. Money was being used to finance Hezbollah's attacks on Israel. This vault was deliberately located under a residential building. Our strikes will degrade Hezbollah's ability to finance its attacks on Israelis. Mm-hmm. So ang kanila daw ginawa mga sangkay ay talagang magpapabagsak sa financial support na mayroon po itong kalaban nila. Ayan po yan, mga sangkay, oh. Yan po mismo, nasa ilalim daw po na ito, eh. Magkakaalam po natin, eh. Nasa ilalim. Ayan po, nasa ilalim daw po ng hospital. Diyos mio, Marimar, grabe po ito, ah. Ayan, oh. Sa ilalim mismo. Ayun. May mga facilities. Grabe po yung kanilang ano pala dito. Kampo, mga sangkay, oh. Yan, nasa 500. Million US dollar in cash at mga ginto pa po ito mga sangkay.
natin po, ito po yung kanila na-detect, mga sangkay. Yan po yung mga naka-imbak na ginto. Tapos itong mga nakapaligid, yan po yung pera. Yan po yung ginagamit nila, mga sangkay, pambili ng mga kagamitang pandigma. Kung kaya't ito ngayon ang target ng Israel, mga sangkay. The entrance is located in the Al-Mahdi building and the exit is located in the Al-Sahal Center building. Grabe, no? Grabe kahitik itong Israel. Paano kaya nila na nalolocate ang mga yan? This is the bunker. It contains rooms, beds, and infrastructure for long stays and the ability to direct combat from underground. Hezbollah built this bunker directly underneath this hospital. There are hundreds of millions of dollars in cash and gold. Grabe. Inside the bunker right now. Kaya pala ito yung target nila. So ngayon, I hope na nagigets ito ngayon ng United Nations. Bakit ginagawa ito ng bansang Israel? I'm calling on the Lebanese government. Ito na, nananawagan sa gobyerno ng Lebanon. Lebanese authorities and the international organizations, don't allow Hezbollah to use the money for terror and to attack Israel. Mm-hmm. Grabe, no? Ang kanilang ginagawa. Alam nyo, bakit hospital? Kasi, para just in case, mabuking, mag-aalangan po yung kanilang mga kalaban na umatake. Galing, eh, no? Ginawa po nilang shield, yung hospital, yung kampo na sa ilalim. Ganyan po katindi ang ginagawa ngayon ng mga kalaban ng Israel. So, naway ang gobyerno ng Lebanon ay makipagtulungan na dito, mga sangkay. Ito yung may-ari daw, mga sangkay. Okay, so itong bunker na sinasabi ng Israel ay hindi pa po nila natatarget. So paano, mga sangkay, kung itakas nila yung mga ginto at pera na yan? Eh kasi nasa ilalim po ng hospital, eh. So dinay-deny daw po itong mga allegation. Pero syempre, guys, may matitindi pong intel ang Israel. At itong mga nakikita nila, mga sangkay, may patunay. So ngayon, kahit po nila i-deny yan, eh, yun po talagang totoo. Yan po, may technology po ang Israel na ginagamit. Grabe, tingnan niyo ang sitwasyon, mga sangkay, oh, pag nasa digmaan ka talaga. Oh, ayan, mga sangkay, oh. Nagta-transfer daw ng pera papuntang Iran. Nasa kote, mga sangkay, ayan. Grabe talaga itong Iran. Okay, so ayan po ang nangyayari ngayon, mga sangkay. Yan po yung development or update nang digmaang ito dyan, mga sangkay. Medyo malalim po itong ano, eh. Parang ano rin po, kagaya po ng nangyayari doon po sa Ukraine at Russia, na ngayon andun na po yung mga North Korean soldiers. At dito din, mga sangkay, eh, matindi din po ang nangyayari. Ang dami pong mga matitinding impormasyon na lumalabas sa digmaan na ito. Well, ano po ang inyong opinion, mga sangkay? Tungkol po dito sa sinasabing millions of dollars na pera at mga ginto na nasa ilalim ng hospital ng Lebanon. Ano sa tingin nyo ang kailangan gawin ng Israeli Defense Force? I-comment nyo po sa ibabang inyong mga opinion. Mayroon po akong isang YouTube channel, guys. Ito po ay Sangkay Revelation. Malulupit. Magaganda po yung ating ina-upload ditong content. So, hanapin nyo po ito sa YouTube pagkatapos nyo pong panoorin ng video na to. I-type nyo lang Sangkay Revelation. Pag lumabas na, i-click nyo po yung subscribe, i-click ang bell, at i-click nyo po yung all. Okay? Ako na po ay magpapaalam. Mag-iingat po ang lahat.
God bless everyone.